hindi natin pwedeng baliwalain itong pagkawala ng 34 na tao. So, andito ka tayo ngayon sa hearing na ito. Marami pong may mga cases na nag-suicide, and we want to know sa ating Philippine National Police kung ilan yung number ng isabong related suicide cases. Sana you can update us. May mga minor na nag-suicide, mayroong mga pulis na na-involve sa krimen dahil sa pagkalulong sa isabong. So, mabigat po ang problema ito. At hindi na po ako lalayo, ako mismo, meron akong pamangkin na nalibing sa utang dahil dito sa isabong na ito. At hanggang ngayon, hindi na nakakabangon sa kanyang pagkakautang. And I asked him, bakit ganon, lumaki yung utang mo? Sabi niya, kaya po lumaki yan tito dahil I was hoping na makaka-recover ako. Pero hindi ako naka-recover. So ito, lumaki yung pagkakautang ko. So, hindi na tayo titingin pa sa malayo. Dito na, malapit, marami. Pati yung mga pulis na gumagawa ng kulukuhan, alam natin.